Waiting sa viewers. Yes. Against the world na naman. Lagi na lang tayo against the world. Wala kasi tayong spot. Yes. Okay. Oh, against the world. Anong araw ngayon? Wednesday. Sige. Take your time. Guys, gising na! Char. Gumising ang lahat. Gumising ang lahat. Wait. Against the world. Pwede na yan. Oh, meron tayong viewer. One. Hi po, Regine Diaz. Shower out. Shower out. Yes. Oh my gosh! Ay, madami na pala. But Oragon Love. Shower out po. Shower out. Ellie Amosco. Shower out. And Renny. Ala, 24 viewers ka agad. Grabe naman kayo. Renny Castillo. Hi! Sa ating mga viewers. Nilo Buboy. Shower out. So yan guys. Kumusta? So yan, condolences po pala kay Kuya Gacho. Kasi na, sad. Ang bait pa naman ni ate. Di ba, na-meet ko na yon kasi sa Kamsur. Dobal, o Dimos. Shout out po. Taga Bakakay ka. Shout out sa mga taga Bakakay, taga Tabako. Yes, Tiwi. Shout out. Nabubulol. Sa mga taga Santo Domingo din. Boyet Pakuan. Tawa daw ako. Grabe, depende sa suot ko. Depende yan sa suot ko, guys. So, kayo Frankie Coles. Shower out po. Watching from Hamilton, Canada. June Santos. Hi po, Kuyang Emmet. Hello. So, yan. Ngayon kasi yung graduation ni Tin. Kaya lang naman si Tin, di ba? Tapos, pupunta sana ako doon kasi ang init-init. Hindi naman pa yung init. Pero yun nga, guys, sa kasi yun, sa Legazpi, sa Imba. Sabi ko, hindi ako makakapunta kasi magpe-prepare din ako ng para sa akin, para tomorrow. Kasi tomorrow yung sa akin. Ang ingay ng manok! Di ba may to? Na dun yan, yung ingay ng hayop. Hi po, Benji de Los Angeles. From Milan, Italy. Hi, Ereneo. Shower out, Glenn. Yan. Against the world, guys. Okay lang ba sa inyo? Ang ingay ng manok namin. Gusto na ata magpatinola. Uki. Ronnie Monterde. Shower out po. Uki. Shower out sa ating 26 million viewers. 26. Yan, bumili nga. Wala siyang pangdikit. Musta love life. Kere lang. Fantastic char. Charot lang, wala. Wala tayo niyan. Fiesta sa Bakakay. Fiesta sa Kagraray. Basta sa Kawayan, fiesta sa June 1. Sa papuntang Kagraray, yung Kawayan. 'Di ba? Yun dun yun. Uki. Tumatanggap na nga po pala ako ng gift through GCash. Wow! Gift. August. Yung sentro po yan ng Bakakay.
Sa August ba? August. August din Santo Domingo. Ay, October Santo Domingo pala. Hi, Anthony Albao. Hi po. Shower out sa ating mga silent viewers na nanonood lang. Tapos hindi, ayaw mag-comment. Zulay Doleon. Ha! Zulay Doleon. Shower out po. Roger. Hal Poultry. Shower out din po. Roger Herreria. Nabubulol na ako. Roger. Shower out po from Honolulu, Hawaii. Yes. Hi po, LV Haba. Hindi ka ba makipaglamay Iniisip ko din po yan. Parang gusto ko din pumunta doon. Kasi, di ba, kawawa naman si Kuya Gacho. Kawawa naman si Kuya Nolly. Namatayan. Maktor. Arte. Maktor. Shoutout. Salamat po. J-Ram TV Official. Shower out po. Bukas po ang graduation. Tomorrow po. Gwapong Pinoy Vlog. Hi po. Bukas pa ang aking graduation at ngayong araw ay nagpe-prepare pa lang ako ng mga susuotin. Ayos lang naman po, friend. Shower out. Showerer. Shout out po, Zoledio. Ha! Zoledolion. Diyos ko po. Sino Rene? May Rene dyan. Wala akong nabasa Rene. Ay, wala na ako damit. Wala na ako damit. Ano yun? J-Ram. Thank you po. Thank you. Baka naulit ko lang yung iba. Ayun nga, magpe-prepare ako guys. Bumili ako ng fake nails. Yes, para sa nails. Kaso, eto yung pandikit niya. Ang konti ng laman. Pero hindi kasi ganito yung gamit ko dating glue. Ronnie Gutierrez, shower out po. Jeric Barquila, maraming na hapon eh. Good luck sa live. Thank you po. Cesar Ferrer. Wow! Shower out po, Sir Cesar. Di ba sponsor to? So, sa lahat ng sponsor, hi. Hindi, mali, yung lang, anong tawag dyan? Basta, wala. Ano mo Gwapong Pinoy Vlog? Hindi ako nag-jacket na kasi mainit. Kaya hindi ako naglalagay ng jacket muna. Opo, matay po yung kapatid ni Kuya Nolly. Malayo po ako sa Kamsur. Basta 2 hours ang biyahe papuntang Nabua. Tapos depende pa sa biyahe kung saan sa Kamsur. Ganon. Video mo, shoutout pala ang asawa ko na si Cristina Diaz. Shoutout po kay Cristina Diaz. Pinapa-shoutout ng kanyang asawa. Regine Diaz. Yes. Thank you. Aminio Lazaro. Shoutout po watching from Los Angeles, California. Wala na akong jacket. Bakit iba ata yung account mo dati? Baka kilala kita dati, yung sa iba mong pangalan, tapos nagpalit ka naman ng pangalan, or ibang account na naman gamit mo. Kailan ba yan? Thank you po, Jose Opiana. Harry Ramirez, shout out. Happy birthday! Happy birthday! Yes po, condolence sa family ni Kuya Nolly, ni Kuya Gacho, lalo sa mga bata. Malit pa yung anak niya nung nakita ko doon sa sa Kamsur. Thank you po, Maktur.
Ito na rin po dati. Ah, yan na ba? Ang gwapong Pinoy. Yes, sige po, friend. Ayos lang po ako, Sir Nestor. Bulol. Bulol. Wait lang guys, magta-type lang ako. Guys. Sorry po. Kasi nawalan ako ng... Wait lang, ang dami ng comment. Man. Pagad. Wait lang, magbabasa ako. Ako? May bunga? Okay. Hindi ba bayaw yun ni Kuya Nani? Yes po. Bayaw niya si Kuya Gacho. Tapos, yung kapatid niya yung asawa ni Kuya Gacho. Okay na ba? Ano na ba? Yung nag-brownout kasi, nakakurik ako sa wifi ng kapitbahay. Nag-data na lang ako. Tapos, may na kasi ang data sa amin. Sa bahay. Shoutout po Augusto Lagasan. Pero parang, thank you. Pinigyan ako ng mangga. Digge. Yo, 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 yo! Yo, yo, yo. Ayos lang po ako. Mag-Ilongga ka na, day. Hindi ako marunong mag-Ilongga. Nag-lag ako kasi nag-brown out. Nakakapikon ang alay ko dito sa amin. Hello, Bicolana girl. Nakilala kita sa vlog ni Kuya Noli part 1 to part 20. Bato, watching from Escalante City, Negros Occidental. Thank you po, Edgar Cansancio. Nawala signal, yes. Shoutout po sa mga taga Baguio. Ha? Huh? Ugot? Ugot? Ha? Alamin. Ugot na sa rin. Kain. Ay, basta ka man, tabili. Sabi niya, alam ako na naman ang buntot. Be, iwa ang ugot. Alam mo, mga buntot. Kaya ka na idol, malabo nga lang. Ayos na, sure ka? Ah, naku, nawala ka na naman idol, BG1. Sana ka po sa Baguio, Agosto. Ha? Sama niyo ako. Ayan, meron na signal tayo guys, sorry na. Joey Lolo, shower out po. Nakakapagod maghawak ng ano. Ayan oh, pagod na ang aking kamay. Ito na nga pala yung mangga. Yung binigay sa akin na mangga. Ito, nakinain ko na habang nagre-reconnecting tayo. Naugasan na to ha. Malinaw na. Wala kaso akong patungan. Nandito ako sa ano oh. Sa toilet. Nandito ka. Wala akong dito. Wala na naman. Eto, bumalik na naman ako. Hala, thank you po, Sir Edgar. Hi po, Sir Kenneth. Nakabalik na naman ako. Kabalik na naman. Kaya nakakapikon na talaga. Kasi si Aleko. Lagi na lang dito nag-brown out. Walang araw na hindi mag-brown out. Tapos ang tagal pa dumating. Yes. Ano? Dito ko ngayon sa ano? Sa daanan. Yan o. Kasi may signal dito. Ah, sana all maraming mangga. Dito sa amin, marami din naman. Kaso nga lang, hindi naman sa amin. Merong may-ari. Hi po, Emmanuel Trinidad. Shower out. Kain. Ito, Santo Domingo. Kamsur, char. Bato, char. May Santo Domingo din kasi daan. Albay. Legazpi City. May power bank. Kaya lang sa ano, kaso nga, ang habol ko sa kuryente, yung wifi, kasi hindi naman gagana yung wifi kung walang kuryente.
Kasi wala ditong signal sa amin. Kasi nga, taga-bundok kami, diba? Taga-bulod ba? Idol, video pa siya ka Kidet at Nona. Kidet? Sino yun? Ah, yung ano, yung sa Kamsur. Malayo. Malayo, guys. Hindi pa ako graduate, hindi pa ako pwedeng gumala-gala. Mahirap na. Sige, mag-upload ako. Meron ako upload, abangan nyo. Hindi ko pa lang na-edit. Yes, hindi ko pa lang na-edit. Promise, mag-upload na ako, guys. Asahan nyo yan? Ha? Guys. Yes, malapit po sa may... Ay, Daraga yung malapit sa Mayon, tsaka Tabako. Pero, carry lang. Malapit kami sa Mayon. Gusto niyo makita? Wait lang. Sana hindi pa wala ng signal. Yan, nandito ako sa Palayan, yes. Chin-chin. Sa malayo, guys. Bakit anong nangyari sa audio ko? Ganun talaga pag mahina yung signal. Nagkakaproblema sa audio. Wala akong signal. Wala pala guys si Mayon. Mainit pa. Tinabunan muna siya ni Ulap. Kasi ayaw ni Ulap na pinagtitinginan si Daragang Magayon. Paon mo? Hala. Uy. Sige daw, porani daw. Ay, wait lang guys. Nagkalat. Diyos ko. Shoutout po, Bong. Grabe yung pawis ko na naman guys. Wait lang. Bong Barieta. Bong Barieta. Kakaligo ko na. Pawis na naman akes. Shower out sa ating mga silent viewers. Sige ka. Shout out sa aking cousin. Yes, mga pinsan ko na yan. Okay na ako. May dumi. Ay, salamat. May pa soft drinks. Librean. True name ni Chin. Chin. Sinong Chin? Chen. Ha? Wait lang. Yung Chin na doon sa Kamsur or yung Chen, si Chen dito lang, yung malapit lang sa akin. Gusto mong mangga? Magbakal ka sa kuya, 5 ang saro. Mabakal ka. May tulo ako doon. Mabakal ka, tapos ibakal mo sa kuya, soft drinks. Yun na, ito bayad mo, tapos tulong mangga. Ano? Ito po ang kasama ko. Ano lang naman, bodyguard. Charot. Mga pinsan. Putang bodyguard. Mga pinsan. Kasi dito sa compound, kami lang naman na magkakamag-anak. Yes, puro lang yan. Mga cousin, mga sa relatives, sariling dugo. Pero grabe na ang pawis ko. Pero paano si Tuyi? Baka yung Chin na vlog din ni Kenoli. Oh, tito. Si Chen. Kasi may Chin din doon sa Kamsur, di ba? Yes po. Bakit sure ka? Ronnie? Sino? Kilala ba yung Ronnie Gutierrez? Nata, kilala mo ba yan?
Yan, doon lang siya nakatira, oh. Sorry, hindi mo pala nakita. Dito kasi, ano, puro lang yan. Sa isang compound, kami-kami lang, magkakamag-anak. Labo! Alam, malabo, ganda ang cam ko. Wala po signal. Punta kay Erika doon ka mag-vlog para masaya. Malayo guys, tsaka ano, may pasok. Diba? Magka-college ako. Kailangan ko munang mag-aral. Bago ka lang po. Sige. Thank you. Kain muna ako. Thank you po, Sir Kenneth. Shout out po, Ermino Minjola. Okay ba ang audio ko, guys? Don Vito. Parang may hindi ganyan yung spelling ng, ewan ko kung siya. Shout out po from, ano ba? Setel? May A kaya. Pag may A, C. Diba? Washington. Yes. Hindi ko ma-pronounce. David Mariano. Shout out po. Hindi ako mahilig. Ang mangga, hindi ako mahilig na isaw-saw siya sa sa bagoong. Naglalag, di ba? Naglalag. Shoutout kay Katipe. Kaiko. Sino? Kay Katipe. Kaiko. Sino yun? Sa Uda. Ano Kate? Kate Pep? Katipe. Kaiko. Kate Pepe ko sino yun? Ano yun? One mangoes. Paano na? Nakabulaot. Wow, kaya Si Tel. Paano? shout out. Asin lang guys. Okay, mas prefer ko ang asin sa mangga. Hindi ako mahilig sa alamang. O yata Chen yung kasama niyo sa piyesta dati. Kina Kuya Noli dati. Hindi yun. Kabakal ki bagoong nga. Chen ata yun yung taga Kamsur. Pero yung malapit dito sa akin, si Chen. Yun. Di sa graduation mo ka. Pagkatapos mong graduation, pasyal ka idol sa Kamsur ba to? Pwede. Pinaasang iyap. Kamsur kasi inisip ko din kasi na parang gusto kong pumunta doon kasi nga nakikilamay sana ako. Maray na hapon man po, Alto. Para araw mo agawin ko. Ano to? Hindi ka alamig. Hi po, Sir Wency Sapno. Sorry na guys, kung magalaw yung hinahawakan ko lang kasi siya gamit yung kamay ko kasi wala akong patungan. Nandito lang kasi ako nakaupo. Kita nyo yan? Ha? Nakaupo lang, Akes. Hi po. Hi po. Sige, tadyanin. Mag-live. Benji. Yun nga, hindi ko alam kung makakapag-video ako sa graduation ko kasi wala namang mag-video sa akin. Mag-live. Hindi rin naman ako makakapag-live. Kasi hindi ata makakapunta sa Kuya Noli kasi may patay doon. One mangoes. Say mo na. Char. Ay, si Shane, Si Bonso. Nina.
Ano daw? Tigagawan ako mangga. Tigagawan ako ni Bunso mangga. Ala, dinulag. Wala na yung mangga. Tinakbo na ni Bunso. Bawal ka kainin, bawal. Iyon ako ta. Sorry po, Zulaidol yun. Wala na, ayun na. Tinabag na. Sumangga ko, tinabag na. Tinabag na kang ikusmi. Bungaw na inos. Sala, mali. Kasi. Ayun po. Thank you po, Sir Kenneth. Sir Emmanuel, yes po, nag-ano ko sa basketball cup. Anong tawag doon? Basketball cup? Yes. Yun nga, basketball cup. Kuko ni Jumper Sniper. Hi po. Grabe yung pawis ko! Ayos. At hi sa ating 41 million viewers. Yes, may hangin. Go lang. Hangin pa. Wala kasi akong patungan. Ay, ito oh. Ano oh? Saan nyo? Nakatindog ka na. Yes po, huwag niyo po kalimutang mag-like. Mag-like. Wala talaga akong patungan, guys. Ay, okay na. Oh, hindi oh, cutie. Oh, meron na. Sender. Dito ka, Aljen. Sabihin mo hi! Sabihin mo hi! Hey! Sabihin mo hi! Bro! Hey! Ouch! Yo! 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 Pa-tiktok mo. Nga. Isog mamagawa. Hindi pala. Start lang. Hulog ka. So yun guys, tambay-tambay na. Tambay-tambay. Sa Makadiri. Because the baby. Ano, asan si Ate Ina? Asan si Ate Ina? Si Ate Ina. Ayan si Ate. Digdi ka daw muna, Ina. Naka daw muna rin. Anak ka. Nalagdan ako. Sabi mo, tumakbo na naman. Hoy! Hirap naman kasi. Sandali na daw kung may kuryente na. Gua na nga ni daw. Iba na! Alat lang, bebe. Ouch. Hi po, shower out. Yo, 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 Elmer. Grabe nang tapos ko talaga may kinap. Hoy! Hoy! Betul. Kausapin, magbasa ka nga. Hoy! Magbasa ka. Magbasa ka dito. Marunong ka magbasa. Hello, Bunso. Magay ka, Bunso. Wala na si Bunso. Tumakbo na. Magbasa ka. Marunong ka magbasa. Basahin mo ito. Arjen. Basahin mo yan, oh. T. Marunong ka magbasa. Anong letter yan? I. E. E. L. L. M. M. E. E. R. R. Elmer. Amber. Sabihin mo, shout out po, Elmer. Aray ko. Shout. Aray ko. Shall we? Pagka nakapumasahe? Ha? Nakapumasahe? Pumasahe ka na lang. Ha? Pumasahe ka na lang. Alulong pa? Kapag-along?
Sorry guys, wala akong masabi. Ata. Wala akong masabi. Ano ito sa bagong trending sa TikTok so. Ano? Ang kanyang step. Sarap ka eh. Hindi ko tara. Gusto marog ka na. Oo niya? Oo niya? Ano ito? Ano ito? Salamin. Niya? Patropi ko. Oh, sayo daw. Ito ka Wala ka. Uy, uy, uy. Siya. Sa isang pantropiko. Ano sports mo? Ano? Sasabihin na yun. Salamin. Yan, Anong sports? Sorry Ayan, po, lumaki po ako sa farm. Sorry po guys, lumaki lang po kasi ako sa farm. Ulit-ulit ka na sinasabi yan. Ulit-ulit ko na. Yes guys, meron akong upload. Abangan nyo guys, basta mag-abang lang kayo. Abang-abang lang. Oh, ulog. Abang-abang lang guys. Ha? Abang-abang lang. Hindi ka magsali sa Miss Universe. Sino? Sino? Sino tayo? Miss Universe. Sino tayo? Igwa nga ni Pampanga. Ano? Wait. Bida mo ulog. 34 na lang nag-iiling. Ayan, hindi ka dyan. Dali na, sayo na. Araw sa... Ay, Barbie! Sabi ko na, dali na. Dali. Ay, Barbie! Sabi ko na. Paano ba mag-imbot boy? Dito lang. Hello, Sabi Barbie. ko. Boy, Sabi ko. Hello na, Barbie. Sabi ko na. Digdig ka nga. Tayo ka dito. Digdig. Tindog. Sabihin mo. Ah, Kimbot. Ay, Barbie! Sabi ko na. Kimbot. Sabi ko Dali na, na. Barbie. Ano, maurag na ake. Maurag na ake. Paano mag-imbot boy? Boy. Dali na, sayo ka. Boy. Barbie. Boy, sige boy. Barbie. Ano man eh? Barbie ako. Ay, challenge kayo. Barbie. Barbie. Si Bunso, magaling yan mag-TikTok si Bunso. Boy, mag-imbot boy. Uy, Barbie, baka matakot. Bawal ang bungi. Bawal ang bungi. Tawagin mo si Ate Ina. Dali, magti-TikTok daw si Ate Ina. Yes, ito. Ito yung... si Sander, yan o. Nagsasalita sa, sa camera. Si Bunso, magaling yun mag-TikTok. Kaso wala dito. Barbie, huwag mo yan, Barbie. Amado. Barbie. Trending na baga. Tignan na. Yun na. Nagiling nga isa naman guys. Ayun, guys, let's go na. May kuryente na daw. Nagiling nga isa naman guys. Let's go. Ayun, lahat. May mangga ako sa bahay. Tapos eto, abang-abang niya yung mangga ko kasi bigyan niya ako ng soft drinks. Hindi ako marunong mag-TikTok. Ang alam ko lang yung tinitigan ko. Yun lang po yung alam ko. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Yun lang. Ayun siya yun doon. Uwi na tayo guys. Opo, uwi na tayo. Okay na. Ano daw? Sorry, wait lang. I have go to my practice patugtugan ba akong sir? Sige po, Sir Benji. Ano? Yan, ingat po. Isaac Malinaw, shout out po. Shout out. So yan, kunin ko lang yung mangga guys. Kunin ko lang yung mangga. Wait lang.
Meron ko ditong mangga. Yeah. May mangga ako rito. Ito. Yan o, mangga. Asan na, saan na? Galing to kay Latin. Sa Lidong, kay Latinay. Binili ko doon. Hala! Hindi ako marunong TikTok. Saka na, mag-upload na lang ako ng TikTok videos pag marunong na ako mag-TikTok. Hindi ako marunong sumayaw. Alam niyo namang wala akong talent. Wala po akong talent, guys. Wala akong talent. Wait lang. Thank you po, Don Vito. Oh, iba na naman. May Don Vito kanina na na pag-pronounce. Good. Problema din pala dyan sa inyo, brownout. Video, akala ko dito lang sa amin. Teka, saan ka po, Kuya Kenneth nga? Kasi dito, grabe na si Aleko. Sinasadya niya na yung brownout. Hindi po ako valedictorian. With honor lang po ako. Yes, hindi kasi ako active sa school, lalo na sa mga pa-event. Tapos sa mga yun. Wait lang, guys. Wait lang, guys. Ba't to? Iba to? Nakuha ako. Okay na yan. Grabe sa okay na yan. Okay na yan. Tama yan. Okay na yan. Wait lang, guys. Nililinisan ko kasi bumili ako ng fake nails. Tapos hindi ko pa may kakabit. Ganyan. Sinusukat ko pa. Yun. Pwede na. Malsom mo. Anong alsom? So, kilikili o sumangga? Ha? Ang malsum, yan sa baraylihan, pag fiesta, amo tong malsum. Ha? Ako man ako malsum. Malabo. Feeling ko malabo. Malabo? Yes. Hayo? Malabo daw. Malabo maging kayo. Wait lang, guys, ha. Sine-check ko kasi. Kasi, sabi ko nga, magre-ready ako. Magre-ready. Para bukas. Ay, nasa kulang. So, guys. Haggard na ang inyong Bicolana. Pero carry lang. Okay lang. Yeah, okay lang. Grabe, ang ganda. Sakto. Oh my gosh! Thank you po, Sir Isaac Malinaw. Thank you po sa ano tawag yan? Palipad, ganun. Bukas po yung graduation namin. Kaya po tumatanggap na ako ngayon ng graduation gift. Ay! Bukas po yung graduation namin, Sir Kenneth. Opo, bukas. At yan, nagpe-prepare na nga akes. Nag-prepare. Thank you po. Thank you. Naggaganon. Hindi ito kasha. Ito kasha. Amuni. Sayang hindi makadalo sila. Ayos lang po. Kasi nga may ano doon sa kanila. Maliit. May ano doon sa kanila. Kaya lang yun, guys. Wait lang. Pinapantay ko kasi. Parang maliit yung isa. Hala, seryoso? Charot lang, guys. Pero meron akong Gcash. Ay! Wait lang, guys. Pinapantay ko yung kuko. Kung okay.
Yes. Ito si Sir Isaac yung dating laging nagpapalipat. Ronnie Gutierrez. Di ba ikaw yung bago? Kathleen po ang name ko. Kathleen. Pero hindi pa ako nag-jacket muna ha. Huwag niyo po muna kayong mag-request ng jacket kasi mainit ang panahon. Wala, nalilito ako. Ano ba? Ito, okay. Tapos, ito. Pwede na to. Pwede na to. Kathleen po ang real name ko. Yan. Hala, nagdak pala ako ng account. Nagdak ako ng account. Pati yung page ko, hindi nyo yun masasearch. Pati yung pangalan ko sa Facebook. Ala ko nga. Pero mamaya, ayusin ko na yung account ko. Ay, nagugud-gud. Ala! Si Kuya Kenneth, parang nang si Kuya Noli. Puro na lang pa-cute. Sa ano po ako? Santo Domingo. Opo. Santo Domingo before Tabaco and Bakakay. Mali yung nakuha ako. Hindi pala to. Ay. Yo. Mag-isang oras na tayo. Go lang. Okay na to. Ito naman isa. Sa unahan ka lang pala ng Sabado. Sa unahan ka lang pala ng Sabado. Sa unahan ng Sabado. Biyernes. Ang gamit ko pong Gcash, pwede ko naman, kasi hindi ako, meron na ako! Dati wala. Pwede ko naman i-type. Ay, wala pala ako. Wala ako, guys. Wala akong message. Di ba dati meron ako eh. Alam ko, meron akong message. Wala na. Magandang hapon po, adventure vlog. LV Lab. Di ba? Baka pwede mo akong kontakin ganun sa message. Ito guys. Ito ba? Ay. Sorry po. Salamat naman. Wala kang nakita. Tingnan. Okay to. Good afternoon po, Jesus. Sakros kita. Ay po, good afternoon. Okay na to. Reconada. Tataramon dyan, diba? Reconada. Hindi po. Alam kong Reconada sa Kamsor yon. Anong ganda mo? Anong ganap? Graduation ko bukas. Yeah. Tomorrow is my graduation. Hindi ko ito malalagay. Nahihirapan na ako. Hirap naman nito. Ano da? Reconada? Bako mandig di Reconada. Ang Reconada ata sa... Ay, di ba may lugar na Reconada? Yung sa Kamsor?
Narinig ko lang kay Mami Mali. Yes. Narinig ko kay Mami Mali. Yung Reconada. Ala, tsaka. Oh my gosh. Ang pangit. Ano, ang pangit. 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 Ito, pwede na to. Ah. Ito pa. Hi sa ating silent viewers. Yun, pwede na to. Sarot mo. Hi, Sender. Kami na Sender Mangga. Pa, sa kay. Kuya no. Kay Sender, saro. Tawag mo dyan, saro. Ako pinutawan. Tuloan to mo kay Sender, saro. Harap mo. Shower out. Sige po, mag-charge ka na po, kuya. Kapay mo ko. Hala, man si Sir. Ala! Hindi na maganda. Kiribad na. Aram nito, kiribad. Kibad. Kibad. Nasobran ako sa ganito. Hala. Hindi pa rin. Ano daw? Shoutout nga pala kay Ate Lily. Meron siyang binigay sa akin na gift. Yung mama ng ng amo ko dati sa Telisa. May binigay siya sa akin na gift na sandal. Pwede ko yun gamitin bukas. Yung step in na may takong tawag, diba? Na ganito kataas. Ganun. Oh. Okay na. Oh guys, okay na to. Okay na. Tabingi na yan. Tabingi. Alam niyo pa yung tabingi. Tabingi. Hindi man yung Tagalog na. Tabingi. Hirap naman ito. Torture. Titig ako. Shout out po, Jerome. Shout out. Kulat ako dun Sawaraut. Di ko po sure makaka-live ako bukas. Kasi gani, syempre sarili kong graduation. Hindi ako. Wala na po taga-video, di ba? Wala akong videographer, ganun. Tabingi na nga. Hindi po, has. Hi po. Tabingi na, guys. Tabingi. Pwede na. Diyos ko. Huwag na mag-inarte pa. Gani man. Okay na guys, maglalagay na ako kasi natatakot ako. Hindi siya maganda. Nakiusap ka kay Tintin. Taga-video na muna siya sa graduation. Yun nga. Kasi, graduation ngayon ni Tintin. Yeah. Ngayon ang graduation ni Tintin sa Legazpi. Kaso, pupunta dapat ako doon. Mag-attend ako. Ako sana yung taga-picture niya. Kaso nga,
hindi na ako nakapunta doon. Kasi, maghapon na naman yun. Tapos, kailangan ko mag-asikaso ng mga gagamitin ko din bukas. 'Di ba? Tapos, nakakaya naman kay Tin kung gawin ko siya bukas na videographer, photographer, 'di ba? Sabi nun, hindi ka nga pumunta sa graduation ka. Si Balete, yun, hindi ako nakapunta kay Balete. Pero nakaka-chat ko yung lola niya. dati. Kinukumusta ko din. Sabi ko guys, pupunta ko kay Balete pag may pera na ako. Mahirap pumunta sa ibang lugar, sa ibang lugar, sa ibang tao pag wala kang pasiguro ba. Ayoko na. Oo nga no. Oo nga no. Kaya nga, nag-live lang ako ngayon para, ma-inform kayo, ganun. Antok na ako. Diyos ko naman. At yan, shoutout sa ating 39 million viewers. At sa mga silent viewers. Carry na to. Feeling ko hindi kakasya yung pandikit. Ayan o. Ay, hindi pa nakita yan. Yun. Pwede na yan. Hay. Ano daw? Pero kung nakapunta ka pala sa graduation niya ngayon, pwede mo pala siyang gawing taga-video mo bukas. Kasi hindi natuloy. Yun nga. Pero ewan ko lang sa kanya kung... Kasi alanganin talaga. Ngayon sa kanya, tapos bukas ako. Shoutout kay ito nag-chat na. Kay Sir George. Tingnan, nag-send na naman siya ng picture, tapos nanonood siya sa TV. Ang pangit ko sa TV. Huwag niyo kong panoorin sa TV. Cutie. Ala, ang pangit ko. Ang pangit ba sa sinend ko? Ay, sinend mo. Huwag ka na mag-send. Dapat maganda. Maganda dapat. Sabi ni Kuya Noli, mag-upload ka daw sa isang araw para may live sunod. Naman. Ito na nga po. Live muna tayo guys. For now. Nag-send na naman siya. Diyos ko naman. Sabi ko yung maganda. Ganon. Ala, pangit. Pangit na naman. Hindi pa pa-reverse lang. Yay! Yay, parang bata. Thank you po, Sir Kenneth. June Rivera. Ayan, ano daw? Ayan mo pa. CPA TV ako na. Ala. Sige, sorry po, Sir George. Thank you po kasi sa CP at saka cellphone siya nanonood. So, ano yan for the views din. Pero dapat magkaibang account yon, Sir George. Shoutout po, sa Limpa Hawaii, kay Kuya Vince, kay Kuya James na red, James na pula. Kasi si Alamid, si Kuya Alamid, Kuya Noli, Kuya Gacho, and then yung sa ni Kuya Alamid, yes, kasi nag-vlog na din naman. Kay Tatay, shoutout. Bigyan naka-sound na ba? Sa Kawayan, City Isabela. Shoutout po sa mga taga Kawayan, Isabela.
Wala pa akong sahod. Huwag niyo akong hanapan. Char. Yes po. Bulacan. Yes, sa mga angels ni Kuya Noli sa Bulacan. Shower out. Sorry guys, ito ang ginagawa ko. Hindi nyo kasi nakakita kasi nasa baba. Inaano ko yung kuko. Taga Bulacan to si Kuya Sir LV. Don't worry, I have millions account. I have, sabi niya, don't worry daw. He have millions account on YouTube. Sige. Shout out sa ating 46 million viewers. Shout out po kay Sir Brenny from Romblon. Mga taga Romblon. Saan yung Romblon? Romblon. Huwag na sana mag-brown out. Pag nag-brown out, kill sa akin si Aleko. Guys, haggard na ako. Kada yun sana sa pang-alik ko baga kaya sana. So, pang-alik ko. Ate. Hindi ko alam mo pagduman. Pusher pala, pusher. Shoutout sa lahat ng taga Dasmariñas, Cavite. Yes, Cavite. Dasmariñas. Kuya George. Kuya George. Gamitin mo na lahat ng account mo. Kada. Talk to me, guys. Kausapin niyo ako, naboboard ako. Julius Flores. Yeah. So, pusher baga. So, yun, duman sa mail. Oh, bako. So, pusher. Ay, nako. Ang hirap pag. Yo. Hindi pumasok si Kuya Noli kasi busy sila. Si Kuya Alamid at si Kuya Vince, si Kuya Gacho, busy sila. Sin guys na pusher. So panlinig ko baga o digde. Pang-ali ko ki. Makahibi on. Shower out mga taga Pasay City. Pasay. Ito yung natira, oh. Tapos, ito, 10. Gamitin. May filter ata dito, diba? May filter dire. Hanap tayo ng filter. Kasi, Alam, tsaka. Yan! Very good! Very good. Ay! Tsaka! Oh my gosh. Tama na yan. Original. Hello? Oo, yung chin-chin sa ano yun. Sa kamsor yun. Tapos iba naman yung chen dito. May chen dito. Bigyan nga pala Gcash number mo. Di ba pwedeng i-type sa comments? Wala, hindi ako nakaka-type sa comment section kasi walang nakalagay sa akin na comment. Richard Aranyas. Shout out po. Good afternoon. Wait lang. Sorry po.
Good afternoon. Clark Domingo. Hi po. Shower out. No, alisan ko lang ng dumi yung photo ko. Shower out sa ating 45 million viewers. Hindi ko po yun kilala, Kuya Emmanuel. Chin-chin lang yung alam ko. Hindi ko yun kilala hindi ko yun friend sa Facebook. Sige po, Regine Diaz. Thank you po sa panood. Thank you. God bless. Nagauno ka. Nagauno kawana. Ano daw? Nagauno kawana? Ano? Nagaano ako? Naglilinis ako ng kuko. Ano nagauno? Anong salita yun? Shoutout po, Dante Bonito yung ano niya, pero yung pinapa-shoutout niya, Bonitosa. Sa Bulacan. Okay na, ano lang. Shoutout po, sorry po. Shoutout Dante Bonito from Bulacan. June Rivera. Hindi sana lagi ka mag-upload. Yun. Mag-upload ako, guys. Don't worry. Pero ako-upload, mag-edit pa. Sa ibang CP ka mag-monitor para maka-comment ka. Ayun, alam ko na, mama! Tablet, pera. Okay, naka-follow ako sa'yo. Uda ka lakad, tara magkita. Uda ka lakad, tara magkita. Ano? Wait lang. Ala, natarugin siya mo. Ala, na-adjust pala na yun. Ano na yun? Kumusta si Kuya Nolly? Ayun po. Siyempre masakit yon para sa kanila. Alam na. Wait lang. Listen ko ng sound. Okay na. Itong tablet yung gamitin ko. Para malaman sa message mo ba? Gamitin ko po yung account ni Shaina ha. Sa Facebook. Kasi naka-deact po yung account ko. Sorry na. Pero Messenger, kung naka-chat ko na kayo, ganun. Kung nag-chat na kayo sa akin. Ito na. Kakomment ka na. Chat. Ano na ba natin? Alat lang. Ano na ba natin, Marinel? Wait lang, guys. Ay, dito na lang kayo mag-message. Kaya, pwede niyo ako message. Paiyan ako sa Bicol, pumaydi ka sa Manila. Ha? Ano daw? Paiyan ako, padigdi ka sa Bicol. Tapos magdiyan ako sa Manila. Ha? Hala, okay. Shaina, Heda. Tumigel. Yan po ang FB account ng kapatid ko. Kinoment ko po yung FB account ng kapatid ko. Yan. Amo. Lahat ng vlogger, ikaw na babae, BG, ikaw ang nakita, magaling ka magpaliwanag. Hindi ko nga napapaliwanag ng maayos. Magaling magpaliwanag. Malaki sahod mo kasi nanglinis, kanang kuko. Naglinis ako ng kuko. Thank you po, Dante. Shout out po, Royal Bravo from Sorsogon. So, nahihirapan ako dito. Kinoment ko po yung ba't naglag? Naglag dito sa kabila. Kinoment ko po yung FB account ng kapatid ko. Si Bunso. Yan, pwede nyo i-add si Bunso sa Facebook. Wala kasi akong sariling Gcash kasi hindi pa ako 18. Hala, thank you po, Royal Bravo. Dito na ako magbabasa. Nahirapan ako sa cellphone ko. Dito na ako sa tablet. Magbasa. Naglilinis pala ako ng kuko. Nakalimutan ko.
Wait lang guys. Ayusin muna natin. Saan ba rin mag-message sa'yo bigla na guys? Mamaya po, ayusin ko yung account ko. Nag-deact po kasi ako ng account. So, hindi nyo po ako masisearch kahit anong gawin nyo. Hi po, Rolly Inocencio. Ang gagamitin ko po muna account, yung kay Shaina, yung sa kapatid kong bunso. Nakaka-inlove talaga ang voice mo, idol. Ang cute mo pa. Hoy, pause po talaga ako. Ganto tayo boses ko. Ano nakaka-inlove dyan? Huwag kayong ano. Bicol ka din po, Dante. Bonito. Dante. Kasi asset ko talaga itong nunal ko po. Nunal. So, yan. Let's start. Done na. Anong done? I-add nyo si Bunso ha. Titignan ko mamaya. Doon nyo ako message. Sa account ni Bunso. Ito yung, niya, pasta. Pakit kayo? Pakit kayo dyan. Ito. Nang guys. Paano to? Paano to buksan? Wala ko pang bukas. Ayun siya na pwede ba ni Kulo Bunso? Nasaan ka? Si Bunso, wala na naman. Alam niyo naman si Bunso, mayain yun sa camera. Wala ko pang bukas. Alam, makanusun pala na ako sa ano? Kaya ko may lip tint. So, ano ko baka? Subag ko naman sa lip na pink. May lip tint ako naman. Yeah. I-search nyo po sa sa Facebook yung pangalan po ni Bunso. Yun na nga po yung Shaina Tejeda Banico. Yun po yun. Ayun. Ay! Wait. Wait lang guys. Yan po. Oh my gosh, ayun. Yun, nadikit ko na siya. Hindi ko na may TikTok ako. Dinilit ko po yung TikTok account ko. So, pink, nasa likod kang pito. Dinilit ko po yung TikTok account ko. Kasi, hindi po ako nagti-TikTok. Nag-upload ako ng TikTok videos, diba? Sa page. Okay. Yun. Ito lang po. Yun o. Dito ka na, Bibi, oh. Tighanap ka na. Bibi, dito ka, oh. Tighanap ka ni Linda. Yun o. Ganyan ako sa kamay. Di man, wala man sa'yo mong kasya. Ano ini? Dito ka nagbabasa, guys, ha. Oh my gosh. Yun. Yan. Sige po. Wait lang. Check ko lang ha. Ito na. Chinek ko na. May nag-message. Wala man nag-add. Oh, wait lang. Itong account, oh. Ito, oh. Ito, guys. Shaina. Anong tanong yan? Pakaray. May nag-at na ba? Umayos. Umayos.
China. Hello? Yun guys, yung account ni Bunso. Diba alam naman ng iba yung... Yeah, thank you po. Huwag kayong mag-skip ng ads. Kahit gaano pa yan katagal. Huwag na huwag niyong i-skip. Ha? Hala, yung dumikit. Ay, no na pala. Mag-update muna ako guys. Kasi, ang tsak ko na. Pero, dati na akong tsak, alam ko. Yan ang cutie. Kasi pangit lang. Pwede naman, kulay. Thank you po, Ronnie Gutierrez. Ronnie Gutierrez. Salming daw box. Masakit. Masakit pala. Hindi ako marunong maglagay. May 10 seconds ka magdumaan or ma-start na kami, no? Sige po, Sir Benji. Brown out. Gabi na talaga. Ako lang kasi talaga yung supply daw. Daw, sabi. Lumilim. Hi, Kuya Vince! Hi po, Kuya Vince. Amo? Thank you po, Sir Wency. Kumusta po, Kuya Vince? Ano, punta na ako dyan. Sabihin mo lang, on the way na agad ako. Oh, on the way na agad. Kuya Vince, magsabi ka lang. Lilipad agad ako papunta dyan. Kumusta dyan, kuya? Amo. Amo talaga. Punta na agad ng bato. Carry lang yan, 1 hour. Punta agad ng bato. Sige kuya, ano naman, bakasyon naman, after bukas, bakasyon na. So baka makapunta ako dyan, mabisita ko kayo. Ay, nakabit ko na siya guys. San Roque doon. Hello. Sama kayo. Punta tayo ng... Ano, ang dami na. Bakit parang mahina? Hindi ka na girl sa akin lang kasi wala kayo sa TV. Kuya Vince, wag na. Note. Sige po. Check ko na lang. Mahina ba signal ko? Shoutout sa ating 51 million viewers. Yes, dati, nung nagla-live ako, umabot siya ng 200, di ba? Basta umabot siya ng 200, 100 plus. Ganon, di ba? Kasi bihira na ako mag-live. Bihira na ako mag-upload. Okay. Sige, check ko po. Ayun nga, meron na. Ano dito yung... okay, dalawa, si Sir Wency at saka Sir Jean. Okay. Char lang. Noted po. Guys. Yun guys, malayo pala yan lugar mo taga Quezon, province ako sa Calawag. Calawag? Yes. Malayo po ang... Hindi ko alam kasi yung mga lugar. Okay, loud and clear naman daw. Okay, I bigla na girl watching you here in New York, USA. Shoutout po, Bong Claudio. Bong Claudio.
Bang cloud. Balik natin sa YouTube. YouTube. Kabit ko na. Ito pala yung kabila ang kakabit ko. Sa kabila naman. Ano daw? Sunduin ka daw ni Vince BJ. Si Kuya Vince magmumotor. Nakakatakot kaya kay Kuya Vince sumakay. Lumilipad din. Pero hindi ko pa naranasan sumakay sa kanya. Baka lumilipad yung motor. Yon. Ay! Wait! Oh God. Aray ko, sakit. Ito, nagpapaltok ini. Kaya mo na. So guys. Diba na tayo FB pa ulit. Eto po. Wait lang. Eto. Yan po. Sheina Piheda. Ay, mali kasi yung spelling ko ito ng Piheda kanina. Sheina Piheda Benico. Ano daw? Pero di kasi okay, Cavite. Sa Imus, Cavite. Against the world. Kaya malabog sa inyo guys kasi against the world tayo, oh. Kita niyo yan. Against the world tayo. Kaya ganyan. Ala. Saan na yun? Dito. Okay na. Okay. Hindi kasi natatanggal sa screen ko yung filter. Na-distract ako dito. May filter kasi sa sa screen ko. Hindi ko natatanggal. Hindi siya natatanggal. Kahit, tingnan nyo, di ba? Normal lang nilagay ko, pero hindi na natatanggal. Hindi talaga. Sige. Uy. Wake up. Uy. Yes. Ang galing. Video yung top mail mo sa mga live, hindi ba napapalitan? Thumbnail! Hindi ko na papalitan. Palitan ko sunod. Sunod na. Char. Hindi ako nakakapaglagay ng thumbnail kasi kaya nasa nangyari sa ato niya. Nag-chat po ako kay Kuya Noli. Nag-condolence lang naman ako kasi alam ko naman na busy sila kaya hindi ko naman inistorbo. Diba? Kawawa naman. Ganito tayo. Against the world pa rin. Ayan. Dito ka. Yun.
Mag-upload ako, guys. Promise, abangan nyo. Mag-upload ako. Mag-upload akes. I like watching your videos. Napakamasayan mo and you're doing great. Thank you po, Bong Claudio. Parang ngayon lang kita na-encounter. Or ngayon ka lang nag-comment. Silent viewers yan. Yes po. Kahit naman sino, diba? Kahit naman ako nung nawalan. Uy. Shoutout po, Kabanderang Reyes from Bacolod. From Bacolod City. City of Smile. So yan guys, kaya ako palaging masaya kasi nga sa City of Smile ako pinanganak. Ba't may niretract, ha? Ha? Gutierrez. Minor pa ako, alam niyo yan. Sige. Thank you, Jerome. Thank you. Minor pa ako, guys. Alam nyo yan. Huwag kayong minor pa ako. Saan barangay ka dito sa Bacolod? Ang alam ko lang, hindi ko alam ang barangay. Basta, Himamaylan. Basta sa Himamaylan, guys. Himamaylan, Negros, Occidental. Sa may... Ewan ko, basta naririnig ko kay mamang lugar ka. Bangkalan, Himamaylan. Yung mga ganon. Hindi ko alam kung saan. Lalo ka bagang nagagayon. Sana all nagagayon. Siyempre, ako mag-iingi. Baby pa si BG natin. Oh guys, minor pa ako. Huwag kayong City na ngayon. Oo, dati hindi pa daw yun city. Hindi po ako 18, lower. Hindi pa ako nagdidido. Lower. Bakit? Anong akala niyo sa akin? Matanda na. Hala, alam nga ni Kabanderang Reyes. Oh, 'di ba? Alam niyo naman. Hi po, Kuya Alamid. Kumusta? Sunduin mo na ako dito. Charot. Wag. Yun nga po. Hindi ko alam kung kailan ako makakapunta ng Bacolod. Hindi ko alam kung kailan ako makakabisita doon. Ayan guys, I'm done. Done na siya. Cutie! Evening. Hapon pa lang, Kuya Alamid. Wala ka pang tulog. Na-busy kayo. Habulin tayo ng pag manligaw kayo kay BG. Oo. Habulin kayo ng angkan ko. Kaya, wag na kayong magtangka. Ay! Punta ka dito, October Mascara Festival. October. Hindi ko sure. Yes, matangkad lang po ako. Pero, Hello? Eme, kuya. Kimidora ka. Nasa London. Eme talaga. Eme, yung mananggad. Guys, nasa London daw ba si Kuya Alamid? Eme talaga. Nataday mo ko tig iba. Wait lang guys, may nahanap ako. Ito to. Baka kasi nilalamig to, kaya gusto kong bigyan ng jacket. Ay, sorry. Wait lang. Hindi na ako makahawak. Dahil sa nails.
Wait lang, guys. Hello? Hello, ba't ayaw matouch? Wait lang. Kami nag-comment na. Shoutout po, Benjam Joy Andrade. From, asan ka na? Daraga. Kailan ka pumunta? Kay evening. Evening. Seryoso ba talaga, Kuya Alamid? Baka naman, ine-eme-eme mo na naman ako. Pa-shoutout po sa Manila, sa mga taga Quezon City. Pa-idol. Alban family at Emalada family. Shower out. Amo ay. Yes. Opo. Ala, si Kuya Kenneth walang jacket. Kasi 'di ba, iba yung account mo nung ano. Ala, ayaw mo touch. Iba yung account mo, Kuya Kenneth, 'di ba? Copy. Sino yung copy ko? Add as a moderator. Okay na. Yeah. Kuya, meron ka na. Happy. Mag-comment ka ulit, Kuya Kenneth. Sino yung nalagyan ko? Binigyan kita ng jacket, Kuya. Alat lang, tawanda ka man, Jerome. Walat ka. Sige daw, comment. Mag-comment ka daw ulit, Jerome Tabe. Si Kuya Kenneth. Ako yung wag na jacket mo, mainit. Mainit. Kaya nga, mainit. Kaya ayoko magbigay ng jacket. Ala! Tampo na! Hala! Sorry po. Ala! Wait lang. Baka walang magtatampo. Jerome Tabe. Mag-comment ka daw, Tabe. Ilimon ko kung ano ka naman. Kung moderator ka naman. Janus Patrick magtanong. Hi po. Kumusta? Kabandang Reyes. Hoy. Alam nga naman, bigyan ko kayo lahat ng jacket. Walang magtatampo. Jerome! Comment ka muna kaya madali. K or okay, ganon. Baka kasi kasalanan ko na naman. Wait lang. Hala, ba't din touch? Ori ko. Hindi na na-touch. Wait lang, guys. Wait lang po, Kuya Wency. Wait lang. Shoutout from Bataan. Hindi na kita napapanood. Madalang ka napuntahan ni Kuya Noli. Kaya lang po yun. At ako kailang walang jacket. Sanay na ako sa lamig. Sanay. Mabuti pa yung sanay sa lamig. Wait lang, si Kuya. Naiinis ka ko. Nababother talaga ako dito sa ano. Hindi kasi nag-stay na talaga dito yung filter, oh. Wala na, andyan na siya. Kakainis, kahit anong tap ko. Wait lang, try ko nga dito. Wens. Ala, wala. Hi po, solid pala ako sa weird family. Shoutout po sa So Weird Family, Benjam Joy Andrade. Sana all, Sir Janos, binobola-bola nyo na naman ako. Pwede susunod naman na live ako magbigay ng jacket. Parang dalawa ngayon, tapos dalawa naman sunod. Kasi nababother talaga ako, hindi ako makapag-jacket dahil sa filter.
na nandito sa screen ko. Yung screen ko kasi, meron siyang, nandito pa yung normal, yung dream, yung glamour, yung beam. May bayad. Yung magpapalipad lang yung bibigyan ko ng jacket. Ako, planet so weird. Planet so weird. Shower out po. Hoy! May nagpalipad nga! Hello, thank you po. Sir Bong Claudio. Kaso, wait lang. Magbibigay nga ako ng jacket kasi hindi ko, dahil sa kuko, hindi na ako nakakapag-tap. Ano daw, Alamid, baka nagpunta ka kay Chinchin. Hala ka kuya, Alamid, ang dami mong babae. Kaya ka inaano. Kasi ang dami mong chicks. Sige po, Sir Benjam Joy Andrade. Bye-bye po. Salamat dong. Salamat dong. Si Kuya Alamid kasi, pasaway. Hindi ka, paano ka makakapag-asawa niyan? Bata ano, wala ka na nga ni sa kalendaryo. Paano ka makaagom? Kuya. Baka asan daw siya? London. Kaya, pinagpiyok. Kaya ata nagpa-London si Kuya Alamid kasi pumunta siya kay Chinchin. Baka nagpa-London din si Chinchin. Opo. Palipad ng Sarangala. Good afternoon po, Johnny San Jose. Wait lang po, Sir Bong. Sir Bong, wait lang po. Hindi po kasi ako nakakapag-tap. Wait lang. Kasi nababadol ako dito. Ang i-click na lang ng screen para sa comment dahil dito sa may filter. Okay, wait lang. Hindi ko siya natatap. Di ba long tap yun? Long press yun, di ba? Nagawa ko kanina, tapos ngayon hindi na naman. Ayoko na. Wait lang po. Okay, wait. London ba to? Nasakala ko sa London! Lutang ako. Kasi hindi ko naman alam yung mga lugar. Ba't di niya sinabi na London ba to? Hindi doon sa London sa ibang bansa. Kuya Alamid, ayoko na. Ayoko na sa'yo. Charot. Shoutout po Johnny San Jose from Novaliches, Quezon City. London ba to pala yun, Kuya Kenneth? Ba't di mo naman agad sinabi? Taga doon ba si Chinchin? Maganda yun si Chinchin. Bet. Wait lang. Hindi talaga. Hindi kinikerry. Hindi kinikerry ng aking powers. Amo. Hi. Yes, magpapa 2 hours tayo guys. Kasi after this, matutulog na ako. Charot lang. Mag-asikaso pa ako. God bless po. Thank you. Sabi ko pa naman, magja-jacket ako sa magpapalipad. Hindi ako makapag-jacket. Hanapin ulit natin. Bong Claudio. Hello, yun. Ayun na. Lumabas din. Okay na, mag-comment ka po ulit, Sir Bong Claudio, kasi you are the one, na din, basta. Isa ka na rin po sa moderator.
Yan lang yung gusto kong sabihin. Yun na. Okay na po. Alisin na lang natin po kasi filter na to. Yan. Shoutout sa ating 48 million viewers at sa 97 na thumbs up. Thumbsak. Di ba thumbsak tawag nyo doon? Thumbsak. Thumbsak. Tadadadan. Nababadger ako dito sa kuko. Ready na ang nails, amo. Tapos maghuhugas lang din naman ng kaldero. Si Sir Wency, mama na nakalimutan ko, Sir Wency. Sir Wency. Amo baga. Ba't nauna dito? Okay. Wait lang. Wait lang po, sir. Ba't ayaw? Wala, ayaw na naman. Hi po, Sir Jerome. If you're watching pa, mag-comment ka daw ni kailangan ko kung ano. Kung moderator ka naman. Hindi ko pa namin si Your Masbati Girl. Bigla na maganda din ko to. Hindi po si Your Masbati Girl. Hindi ko pa po yun namimit. Si Ate Angge pa lang. Shoutout nga po pala kay Ate Angge. Wait lang. Hindi talaga mo si Kaangge. Yes, follow nyo po. Ay, follows. Subscribe po kayo sa niya. Sa YouTube channel. Wait lang. Punasan natin. Init na ng cellphone ko. Sa TikTok, hindi ako sa TikTok. Wait lang, guys. Ayaw lumabas. Hello, go lang. Thank you po. Wait lang. Thank you po, Sir Fernando. Katiting Official TV. Hi po. Hello. Wait lang po, Sir Wency. Wait lang. Mamaya, siguro, sir. Hindi ko kasi natatap. Kanina, nahirapan din ako. Okay. Yan. Wait. Ayaw talaga lumabas. Hala, ayaw. Ayaw lumabas ng Ay, paano yan? Ginanon lang. Okay. Tapos, pag ganito. Kaya naman. Wait lang, try ko ulit. Wala, ayaw. Ayaw talaga, guys. Sorry po. Eat well po, Sir Dante. Siya yun na anong babae na vlog ni Kuya Noli sa Kaangge. Si Kaangge, malayo kayo si Your Masbati Girl na sa Kataingan. Masbate. Naano ko na din naman yun si Your Masbati Girl. Nag-upload pa ba yun? Sir Cabanderang Reyes. Kung nag-upload pa po siya. Wait lang. Asa na si Kuya Wency? Wala, Kuya Wency talaga. Wala, shit. Nahihirapan na ako. Doon na tayo sa sa kabila. Ako na rin. Ala. Wait lang. Para maganda na yung Okay na.
Let's go. May napindot ba ako? Kuya Kenneth. Baka wala man. Sana wala. Wala. Ako. Ala. Shit. Ay, sorry. Sorry, wait lang. Kasi. Okay na. Hindi na siya against the light. Hindi na siya malit sa mata. Aray ko. Dito ko magbabasa ng comment. Sige po, Sir Ermino Menjola. Bye-bye. Malingahot. Hindi kasi ito yung account ko sa YouTube. Account ko tong isa. Tapos ito yung ginagamit nila papa. Kaya, pwede naman sana dito ako mag ano ng jacket. Kaso nga, hindi naman ito yung account ko. Kaya dito dapat sa CP ko. Kasi hindi siya sige sa... Ay! Okay! No! Pero guys, may tiwala ako sa inyo. Huwag niyo akong... Charot lang. Okay na po, Okay na po, Sir Wency Sapno. Wala kong naganda pala pag may pressure. Anong pressure? Ano klaseng pressure? Na-add na po kita as a moderator. So, you can... Ano daw? Sabi niya. May nag-chat. Bukas, punta ako sa Baguio. O, sige. Ingat po, Kuya George. Punta daw siya ng Baguio. Ingat. Pasalubong na lang. Strawberry jam. Raincoat yan. Wala akong raincoat. Jacket lang. Wala akong raincoat, kuya. Mag-is na lang kayo sa jacket. Maano naman yan? Ano tawag dun? Makapal. Makapal naman yung raincoat. Ay, raincoat. Jacket na binibigay ko. Okay na kay Sir Bong. Meron na siyang Kuya Kenneth. Huwag niyo kong konsensyahin. Hoping for more videos. Mirana girl. Thank you po, Sir Bong Claudio. Oh, yun na si Kuya. Nandito na si Kuya. Galing siya sa BU kasi nag-practice sila sa graduation. Kasi bukas din ang graduation ni Kuya. Dalawa kaming mag-graduate ng grade 12. Yes. Kumuha siya ng toga. Yan, kakarating lang. Hindi ka. Say hi to my viewers. Hi guys! Yan, si Kuya. Maka na subang buko tatad na. Mamaya nga pa mo. Pangit pa daw ng buhok niya, kaya mamaya na. Grabe naman kayo. Saan dito sa Baguio? Oh, Kuya Kuya George. Kuya George. Ha? Saan daw po sa Baguio? Okay lang mag-moderator ka kung palagi mo sila nakikita. Opo, palagi po ko po silang nakikita. Palagi ko po sila nakikita sa lalo na si Sir Wency. Yes, nag-message niya sa akin dati. Tapos, yan din, sponsor din yan kasi. Pero pag ibang lahi, huwag ka magbigay moderator kasi marami sila website. Baka kaulit. Yes po. Sabihin nyo kung kung ibang height kayo. Kailan ang graduation yung magkapatid? Bukas po ang graduation namin. Sabay po kami. Sheda. Wait lang guys. Mag-reply lang ako dito.
Wait lang, guys. Kumusta practice nyo? Ha? Patingin nga kuya kang toga mo. Yung toga ko panlalaki. Nata. Yun guys, yung nakuha kong toga panlalaki. Nata nagpapaltok ini. You're welcome po, Sir Wensi. La Trinidad Benguet. O, sa Benguet daw po. Salamat po, Sir Kenneth. Yun. Ano natin? Ay, lagyan natin. Yun! Mas maganda pag malayo. Pangit ko pag, Sir Jerome, if nanonood ka pa, try mo mag-comment pa kasi tinitingnan ko kung sino yung mayroong mga moderator. Binigyan kita kanina. Love. La Trinidad. Ako malapit lang sa strawberry farm. Hala, kuya, adventure. Baka naman, strawberry. Strawberry lang. Sapat na. Char. Salamat po, Sir Dante Bonito. Ang kati ng ulo ko. Ang kati ng ulo ko. Ang kati ng ulo ko, guys. Oh, palit kita! Isa pa yung baga? Kulay itong. Ay, itong sa inyo. Itong mga ano nindo? Iyo. Nata, itong. Siyempre na, grade 12. Grabe! Sa ibang school pala. Wait lang, may problem yung audio ko. Sa ibang school, sa school ni Kuya, black yung toga nila. Sa amin, white. Ano daw? Chongsan. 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 Oh. Grabe yung oh. Wala lang. Charot lang. Charot. Hoy. Sir Kenneth. Thank you po. Anong oras sa game eh? Thank you po, Sir Kenneth. Anong oras ang Hello. nila? Ha? Anong oras? 2:30. Ay, alas 3. Hapon. Ano oras? Mari pa ka mo atab-atab. Shower out po, Sir Jerome. Sir Jerome. At Sir Kenneth. Yes. Barangag na ako. Pero sige po, Sir Bong Claudio. See you when I see you. Nakakalis ka ng pagod sa trabaho. Panonood ng live niyo. Thank you po, Sir Dante Bonito. So, yan. Request na lang kayo. Wag lang mag-TikTok, ha? Hindi ko nagti-TikTok. Wag lang TikTok. I love you all. I love you all. Lag. Nagalag ako. Nagalag. Naglalag. Nagalag. So yun guys. Later. Tulog na ako. Procession. Yan ba yung ano, Santa Cruzan? Meron ata bukas. Hindi ko alam. Wala pang baka bukas or sa 31. Wala pa. Pero hindi rin naman ako sasali kaya hindi na ako. Thank you po, Sir Wensi. Wensi Sap, no? Wait lang, may check ako.
Tararararam, tararararam. Dun, dun, dun. Tara. Guys, guys, guys. Wait lang kasi. I'll talk to you later. Talk to you later. Yun guys. Hindi pa ako ready para bukas. Hindi pa ako ready. Kuya Kenneth, hindi nga ako kumakanta. Hindi ako sumasayaw, hindi ako kumakanta. Wala akong talent. Sinabi ko na yan sa iyo noon pa, Kuya Kenneth. Alam mo yan. Hindi ako kumakanta, hindi ako sumasayaw. Wala akong talent. Ang talent ko po ay matulog, kumain. Amo lang to. Amo lang. Nothing more, nothing less. Ha? Ayos na ko guys. Grabe. Sinuportahan pa ni Kuya Dante. Magandang hapon po, Andres Dominador. Yo, yo, yo. Hindi po ako kumakanta. Baka umulan. Baka nga hindi ulan yung dumating, bagyo pa. Diba? Bumagyo pa lang, diba? Patapos lang ng bagyo. Nagkakaroon na naman. Hindi pa nga tapos yung graduation ko. So, yun. Mag-end na rin ako. Maya-maya. Hello? Ano yun? Ano ha? Ano ha? May nahulog na ano? Amo? Amo? Ano da? Kasi nakauragon! Nakauragon. Ano daw? Wow, nawili na sa idol. Ito na, mag-end na nga. Ayaw nyo na din naman. Sige na, go na. Sige po, bye-bye guys. Pero wait lang. Yun, thank you very much. Ano da? Maugmahon? Ano da? BG, anong maugmahon tawag sa Bicol? Masayahin. Ang maugmahon, yung masayahin. Yeah. Di na, ayoko na. Tatampo na ako. Ano ba? Si Kuya Kenneth, kaya sabi ko dahil man ako nagkakanta rin. Ano? Oh my gosh. Ano yan? Love you all. Mama chup chup. Wah. Shota ka dyan. Juni Profogo. Shoutout ko. Pag iniwal pa rin daw ako, ma-out na ako. Hindi ko pag-iunon. Hindi ko pag-iunon.
Joke lang, idol. Gusto ko pakita makita. Eme. Ano ka? Di ka na, aramoy ka. Di ka na lang mag-iling. Iyo, lugod. Kung arag ka man lang kaan. Amo? Amo? Bago ka mag-end, pakit ka muna. Pag di ka nagpakit ka muna man. Kuya Kenneth! Okay na, okay na. Okay na yung ganun. Kasi yung ganun, ano na yun eh. Laos na yun. Yung, pero sa akin yung nag-originate. Alam niyo yan. Char! Charot lang! Eme lang. Yung ganun. Tama na. Bati. Iyulugod, amo. Yung ganon. Hindi ko na yung ginagawa. Char. Yung ganon. Okay na yun. Tama na. Oo nga. Si Kuya Kenneth, maka-request. Char. Okay lang yun, Kuya. Okay lang yun. Carry lang. Carry lang. Araw mo ikang saro digdi alam ini may saro digdi. Pwede ni ma-remove di ba yung hindi. Sige. Okay na guys, may sleep na ako. Perot na ako. Bye-bye! Sorry guys, lumaki po kasi ako sa farm. Sorry na. Okay na. Tama na. Enough na. Kasi may end agad. Tagal kasi mag-upload ka babawi nun. Sige. Mamaya na. Guys, magpuplansya pa ako ng toga. Si Kuya Kenneth kaya. Yan. Sige na, nagbabay na si Kuya Kenneth. Sige na. Kaya na. Konti na lang din naman kayo. Kaya, sige. Bye-bye guys. Thank you very much. Love you all. Yat, huwag mag-skip na ads. Subukan nyo lang. Yes po. Thank you. Hi, may Lozada. Pahabol. Shower out po. At, yun nga. Huwag kayo mag-skip ng ads. Yun. Bye, guys. Bye-bye. Babu. Babush.